Hi guys, it's me, Jel, and welcome back to my YouTube channel. For today's video, we are going to unbox this Turbo Broiler na natanggap ko last Christmas party. Woo! Sinuswerte na tayo ngayon kahit papano tayo ay nabubunot na. So if you wanna know what a Turbo Broiler is, the benefits and the uses of this, just keep on watching. See ya! By the way guys, for today's video, may makakasama na naman tayo syempre. Ang napakaganda, napaka-sexy na si Mega! Pasok! Ayan! So, i-open na natin guys tong Turbo Broiler. Okay. Ayan. Later. Okay guys, so yung first niya is this one. I don't know ano yung tama. Yun yung pinaka-motor niya or kumbaga sa malalaking equipment, yung pinaka-makina niya. Ayan. This one. So, later i-share namin sa inyo ano-ano yung mga kasama sa box. Ayan. Next, ang kanyang may wagang bowl. Ang laki niya. By the way guys, sa capacity nito ay 10 liters. So, ito yung mga parts and description nitong Kyowa Turbo Broiler. So, this one is the handle. Ito, meron ditong timer and temperature control. And then, by the way guys, ang tawag dito, ito, this one is the Turbo Broiler head. Tapos, meron siyang mga indicator. Kapag nag-on na yung red, ito yung, that is the power. Then, yung color green, yun naman yung nag-indicate ng heat. Okay? So, meron siyang kasama. High rack. Ang tawag sa kanya ay high rack. Meron tayong high rack and low rack. Ayun dun. Ayan. Medyo ayan. Ayan. So, it looks like this, guys. Ano? High rack and low rack. Siyempre, dahil nasa baba, ang tawag sa kanya ay low rack. At nasa taas siya ay high rack. High rack. So, ilalagay niyo siya dyan, guys. Ilalagay siya dyan. Para, kumbaga parang siyang stand. Yes. And sa mga estudyante ko dyan, kumbaga parang siyang ring stand sa mga laboratory tools. And this one ay tongs. Ang tawag po dito ay tongs. Ito naman po ang kanyang base. See this one? Yung pinatungan natin ng motor. Yan yung base niya. Yan. Ayan. So, pwede mo nang ilagay dito yung mukha ng kapatid mo pag nainis ka. Tapos painitan mo. Ito pala po, dito siya inilalagay. Kunyari, mag-aantay ng chicken. Ayan. Whole chicken. Dyan. Whole chicken. Yan. Pinaupong manok, pinaputok na isda. Dyan. Marami. Tilapia. Pinaputok na tilapia. Yeah. So, ayun guys. By the way, meron siyang 10 liters capacity with tempered glass pot. This one. And siya ay 6-in-1 Turbo Broiler. So, bakit nga kaya siya tinatawag na or bakit siya 6-in-1 Turbo Broiler? Based sa description or features dito sa box, ang appliance na to, why they call it 6-in-1? Kasi pwede mag-roast, beef, gano'n. Bake, steam, fry, toast, and defrost. Ano pa may mga ibang features guys, bukod dun sa sinabi ni Mecca? Ito po, ayun nga, nasabi na rin namin kanina, meron siyang 10 liters capacity. Check! Yan, tas 6-in-1 convection oven. Check! Then, nakalagay po dito is 3 to 5 times faster cooking than conventional oven. Cooks with less fat and oil for sumptuous, guilt-free dish. Safety and power. Ayan, kasi safety, meron siyang handle. Safety and power saving handle. Then, with tempered glass pot. Ayan. So, by the way guys, yung mga medyo health conscious, Yan. pwedeng-pwede to sa inyo. Kasi, yun nga, hindi na kayo gagamit ng oil. And, kumbaga, yung mismong natural oil nung kung ano man yung lulutuin natin, nandito, pwede niyang, kumbaga, after mo siya lutuin, yan, set aside siya sa ilalim. Yes, and also, perfect din to kapag gatherings, parang may handaan sa inyo. Pag parang medyo biglaan, may bisita kang biglaan, perfect na perfect din siya. Pwede na! For cooking gusto mo mag-prepare
mag-prepare ng food para sa mga visitors mo or para mag-prepare ng food din para sa family. Ang pinagkaiba naman ito sa air fryer kasi nilinis pa talaga namin. Ang pinagkaiba naman kasi nito sa air fryer kasi 'di ba, ano siya, ang air fryer mabilis uminit. Paano masabi? Mabilis uminit yung air fryer. While ito, talagang iaano niya muna, parang kumbaga sa apoy ay dadarang. Yan, no? Yun. So, ano din siya, kaya sa tinawag na air broiler. Kasi yung heat niya talaga, kapag regular na nag-iinaw ka, yung heat ay galing sa ilalim. While ito, ang heat niya ay nagagaling sa above na surface na. So, aside from yun nga, yung mga nasabi namin kasama niya kanina sa package guys, syempre, meron siyang cord. Yes. Ayan. And, ano-ano po yung mga pwede nating lutuin dito, Bill? Pwede tayo dito magluto ng buong manok. Yun. Beef, pwede din. Siguro, feeling ko, kasya dito 2 chicken. Yung regular size mga chicken, Pwede ka rin dito mag-steam ng mga vegetables, o siomai, mga dumplings. Perfect yun. Pwede dito lalo pag parang barkada night out yun ng fries. Pwede ka dito magprito ng air fry. Stop it. Get some help. Magprito dito ng fries. Air fry, iprituin sa Ayan. And then, bukod dun sa mga nasabi ni Mecca guys, pwede rin tayo ditong gumawa ng banana bread. Pwede tayo mag-bake. Perfect. Kasi nga, since kagaya nga siya ng oven, pero mas maganda pa sa mga conventional oven. And then, pwede tayong yun nga, mag-bake. Like banana bread, carrot cake. So, it's up to you guys kung ano yung mga gusto nyo. And then, pwede rin tayong gumawa dito ng leche flan. Leche flan. And then, pwede dito sa mga mahikatulad namin na matatakaw at mahilig sa putok-batok na pagkain. Pwede rin po dito ang lechon belly. Ayan. So, sa mga gustong bumili, go na kayo guys. Go and grab yours. Ayan. So, ano-ano po yung mga meron dito? Yung price na to, pag chinek mo siya sa mall, siguro mga around 1.7 or 1.6. Pero nung sinerch ko namin siya online, like Lazada, nasa 1.8 or 1.99 siya. Ganun. Yeah. Roughly mga 2,000 pesos siguro sa iba. Ganun. Ang ganda ng Pasko natin last 2022 dahil nakatanggap tayo nito. Grabe. Yes. Ngayon lang ako nakatanggap ng appliance sa buong buhay ko sa mga raffle. And then, si G naman nung nakaraan, electric fan. So, ano naman sa UB? Wala. Ang nangyari sa ano? Yung naman, yung Church. baunan na Oh, yeah. maliit na pwede siyang pang microwave oven din. Yeah. So, ibig sabihin kami ay blessed na blessed. And Comment pala kayo kung anong gusto nyo first na try namin na dish dito sa ating, sa ating turbo broiler. Yan. And so again, that's all for today. So yun po yung mga meron dito, features, uses ng turbo broiler na to. Yan, yung mga benefits. So, don't forget to like, share, subscribe, and the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Ayan guys, so meron palang naka-indicate dito yan. Attention, do not touch when hot. Syempre, ayaw nating masaktan tayo. Kaya dapat hindi natin hawakan kapag mainit. Then, do not immerse the lid in water or other liquids. And do not wash when hot. So, antayin natin siya na lumamig. Ayan, antayin natin mawala yung init nito bago natin siyang linisin. Okay? Later. Ayan guys, so susubukan na nga natin itong turbo broiler and ang itatry natin na lutuin ngayon, ayan nakikita nyo naman, isang buong manok. So let's see kung talagang magiging masarap at nanunuot ba ang mga ginamit nating herbs and spices. So nakikita nyo, ayan, pinapatulog ko yung manok and then nilagay ko na siya. Ayan, so ang gamit natin ngayon ay ang high rack. Ayan, so let's see kung kaya ba. Ayan, inuusog-usog ko lang ng kaunti. And ilalagay na natin yung kanyang head. Ayan, so ayusin lang natin yung
pakpak, talaga parang maihaw ng maigi. Yan, so ilalagay na natin yung head. Ayan, so nakita nyo, hindi kasha. So ang papalitan natin, ang gagamitin natin ay ang low rack instead na ang high rack. Ayan. So alisin ulit natin ang manok, ilipat ulit natin sa lagayan, tanggalin ang high rack at palitan natin ng low rack. Ayan, so ang tagal ko pang hinintay si G. Okay. So ayan, hintay lang natin ng kaunti. Ayan, so yun yung low rack guys. Tapos ilalagay na ulit natin yung manok. Ayan, patuluin at ilagay ulit. Ayusin ang pakpak. Okay na ulit. So ilagay ulit natin yung head. Then let's see kung pasok na ba siya. Ayan, so okay na siya guys. So isasaksak ko lang yung itong turbo broiler. Ayan, and inon ko na nga. Ayan, so sinet namin guys ng yan, power on. Sinet namin ng 200 degrees Celsius for 30 minutes. So, let's see later kung okay na ba siya for 30 minutes. By the way guys, kinulang yung 30 minutes. So, nag-add kami ng another 30 minutes. And ito na guys, kitang-kita nyo. Ayan. So, napaka-juicy at napakasarap. Ngayon, binawasan na ni Papa kasi nauna siyang kumain. Ayan. Pero grabe guys, sobrang lambot, sobrang sulit, at sobrang sarap. Ayan guys, so yung pinakita ko sa inyo kanina kung ano yung naging result and then kung anong itsura ng manok after 1 hour. So ngayon, ang ipapakita ko naman sa inyo ay turbo broiler na instructional manual. So ano ba yung makikita natin dito sa manual? So ayan guys, so by the way, yung voltage niya ay 230 and yung power niya ay 1300 watts. So ito yung kanyang parts and description. So sabi din namin sa aming vlog kanina. So meron siyang handle, merong timer, meron siyang indicator lights, meron siyang glass bowl, meron siyang temperature control, turbo broiler head, then high rack, low rack, and then the base. And then makikita nyo rin dito guys, sa next page ay yung important safeguards. So meron dyan, while using the turbo broiler basic safety protection. So ito yung dapat nating sundin sa paggamit ng Kyowa turbo broiler and syempre any other brands. So sa next page naman guys, makikita naman natin yung how to use, especially kapag nag-defrost tayo, toast, fries, steaming, baking, roasting, and broiling. So andyan din guys, makikita nyo dyan yung mga steps on how to use it properly. And then guys, sa next page naman, ayan, so makikita naman natin guys sa page 4. Ayan, so clean and care. So after natin syempre gamitin, kailangan natin linisan. So ito yung mga dapat nating sundin na steps sa paglilinis ng turbo broiler. Ayan. And then, makikita rin yun dyan yung service in case na magkaroon ng problem. So sana makakuha din kayo turbo broiler guys. See ya!